This country is the nation of fiestas. This costume captures their spirit with every element inspired by the nation's grandest celebrations. Ipinakita ng designer na si Mac Tumang ang galing at yaman ng Kapampangan artistry sa national costume na Festejada na isinuot ni Miss Universe Philippines Atiza Manalo sa preliminaries ng Miss Universe. Hugot mula sa kultura, komunidad at liwanag ng Pampanga ang disenyo. Muli itong nagbalik sa inspirasyon ng Giant Lantern Festival, ang tradisyong naghubog sa malikhaing identity ng lalawigan. Ayon kay Tumang, mahalaga ang naging ambag ng mga Fernandino sa pagbuo ng obra. Nagpasalamat siya kina lantern maker Eric Kiwa at visual storyteller Gerald Gloton sa pagbabahagi ng mga sanggunian at materyales na naging daan para mabuo ang konsepto ng kasuotan. Tampok sa Festejada ang higit 65,000 hand-cut petals na tinahi sa tatlong kumikislap na tier na kumakatawan sa mga elementong tambur, siku-siku at palimbon, mga pangunahing forma na makikita sa tradisyonal na parol ng Pampanga. Ang mga ito ang nagbigay buhay sa palamuting hango sa precision at galing ng Giant Lantern Festival. Sa pag-akyat ni Atiza sa entablado, dala niya hindi lamang ang isang costume kundi ang diwa ng Paskong Pilipino at ang ningning ng kapistahan ng mga parol. Sa likod ng obra ay si Mac Tumang, ang Kapampangan designer na patuloy na nagdadala ng Filipino artistry sa pandaigdigang entablado. Isang liwanag mula Pampanga na ngayoy tumatanglaw sa mundo. This is Patricia Mawangon on the spot.